ginhangkat ni Senador Alan Peter Cayetano ang National Bureau of Investigation o NBI, Department of Justice o DOJ kag Malacanang nga panagyuno ng investigasyon sa 2019 Southeast Asian Games nga iyaanay ginpangunahan sa kondisyon nga imbestigahan man sang minorya sa Senado ang mga irregularidad sa flood control projects. Ining pahayag ni Cayetano matapos ginanunsyo ni NBI Director Melvin Matibag ang pagtukod sa isa ka task force nga mag-aimbestigar sa ginapahayag irregularidad sa bidding kag paggamit sang pondo para sa 2019 Southeast Asian Games. Sa iya Facebook live stream, nagsiling si Cayetano nga handa sa nga suportahan ang imbestigasyon sa SEA Games apang dapat man sa iya nga imbestigahan ang ginapahayag anomalya sa flood control projects. Ginpanawagan man sang senador ang Malacanang nga gamiton ang Senate Blue Ribbon Committee sa imbestigasyon. Sunod sa iya mahapos lang itap ang Blue Ribbon para sa Malacanang bangod. Nagasunod man sa Senador Edwin Tulfo kag Senador Ping Lacson sa mando sang Palaso. Quiet lang po kayo ha, atin-atin lang to. Pero iparating natin sa NBI, sa DOJ at sa Malacanang. Tayo-tayo lang ha. Sabihin natin sa DOJ, sa NBI at sa Malacanang, di kayo halata ha. Slight lang, pero hindi naman kayo halata. Ito proposal natin sa NBI, sa Malacanang at saka sa DOJ. Imbestigahan niyo yung Southeast Asian Games of 2019 kung saan tayo nag-overall champion at tinangala ng buong Southeast Asia. Imbestigahan nyo ng gusto, bigay nyo lahat. We will support totally. Pag sinabi kong we, ako at hinihimo ko lahat ng mamayan, supportahan yung investigasyon na yan. Tapos, ako naman, 10 ng aming mga kasama na ngayon ay nasa minority, imbestigahan naman namin ang flood control. Deal? So, madali lang yan, Malacanang, kasi sumusunod naman sa inyo. Sila Senator Erwin, sila Senator Lacson, yung mga nasa Blue Ribbon. Kalabitin nyo na. Total, 30 weeks. Matagal po tong impeachment. At sabi nga, wag panay technicalities. Lalo po ang Blue Ribbon Committee, wala masyadong technicalities doon. Madumduman nga ginpahayag man ni Cayetano nga ang pag-anunsyo ni Matibag sa investigasyon sa SEA Games ang isa ka pagpangipit o kon intimidation sa impeachment court. Inibangod si Matibag ang isa sa mga nakatalana nga magtistigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa masunod nga semana. Yari pang dugang nga pahayag ni Cayetano. Huwag po tayo mangamba sa kahit anong investigasyon. Salamat po sa lahat ng nagpaparating ng suporta, lalo po yung prayers. Pagkatapos sabihin na incidental lang dahil yung building biglang pinawalang sala na ang mga kakampi nila. Tapos sinabi ng DOJ, tama yung investigasyon na yan. Tapos ang Malacanang, naimbestigahan na daw yung sekretary nila pero ako daw hindi pa. Okay lang, imbestigahan natin lahat. Pero hindi naman siguro bad words ang flood control. Ang bad words ay cover up. So, tamang-tama, magsosona na ulit. Bigyan natin ng pwedeng pag-usapan ang mahal natin Pangulo na tunay na mga pangyayari. May list na kami ng mga witnesses na mga matitibay. Yung iba, nasabi na in public. So, supportan natin lahat. All-out investigation, katotohanan para magbago na yung ating bayan. God bless you all. Ang dugang nga pahayag ni Cayetano.